serving din ha. Pag ano, napunta akong palengke, dadalang kita niyan. May medyo pa lang sa ano. Favorite ko pala yun. Dragon fruits, yung saka yung ganyan. Ha? Nakalala ko yan. Sinam yun eh. Ma'am, Kriste. Kriste. Gagawa ng Kriste. Nakapasok na kayo sa mall? Yung mall dyan? Ha? Yung bilihan dyan, bilihan dyan. Okay? Oo, yun na sa school. Oo nga. Napasok nyo na.